Pagdarabi sa inyo lahat, kakabsat, mga bunsoy. Welcome ulit sa live ni Kabsat Makoy ngayong gabi. Ayan. Naka-live ulit si Kabsat Mak. Ngayong gabi, may pinag... Actually, dapat pa talaga. Kanina pa alas 8, nag-start ako. Eh, may ano tayo. May sinusuportahan kasi tayo na vlogger din na isa, na tropa natin. Pinagbigyan ko muna. 8 to 9 siya, isang oras lang naman. Kaya nag-adjust tayo, alas 9. Ngayon ang live natin. Katatapos silang mag-live actually. Supportan din natin si Kapsat. Old School Pinoy. Old School Pinoy. Okay yan. Solid yan. Tatay, ano yan. BBM yan. At Itay Sara. Solid. Katatapos lang niya mag-live. Kaya sinuportahan lang natin din. Magaling na vlogger yan. Old School Pinoy. Ngayon, live na tayo. Yung pag na rabi sa inyo, Luzon, Visayas, Mindanao, mga kakabsat, mga bulsoy, mga OFWs dyan, mga OFWs dyan, immigrants sa iba-ibang bansa. Bulsoy yan, yung pag nabigat dyan sa inyo, dyan sa States, yung pag nabigat sa inyo dyan, bulsoy. Sa iyo, sa family mo, kay lola mo, kay Manang Jenny, sa inyo lahat dyan sa California, yung bag na bigat, Kamsat Eve, dyan sa Connecticut, ingat at God bless din sa inyo dyan, yung bag na bigat din. Yung mga relatives ko dyan sa States, yung bag na bigat sa inyo lahat dyan. Sana safe kayo lagi dyan. Yan, lalo ngayon may bagyo na naman daw sa Florida. Yung mga taga Florida, ingat lang. Mga taga Florida, yung mga gayem ng kuya ko dyan sa Panama City Beach, ingat din kayo. Mga naiiwan kasi siya mga kaibigan dyan sa Panama City Beach. Andyan ang bagyo dyan papunta bagyo. Yung mga taga Japan dyan, Mami Japinay, Mami Jo, may Elikato, Kapsat Maldita, Kapsat Maribik, ingat at God bless din sa inyo always dyan sa Japan. Yung mga taga Taiwan, Kapsat Geraldine, yung pag naraberin, Kapsat, ingat at God bless din sa iyo. Yung mga taga Hong Kong, Kapsat Toy Kiki, Mami Sankes 5 Vlog, yung pag naraberin sa inyo lahat dyan sa Hong Kong, ingat at God bless. Pati yung mga bagong subscribers ko dyan sa Hong Kong, meron din. Yung pag naraberin sa inyo lahat dyan. Kapsat Diana dyan sa may Ireland, imbag na malim, Kapsat, imbag na malim. Yan, Kapsat Charmy dyan sa may Sweden, pati kay Manang Adel, imbag na sa inyo dyan, imbag na malim din dyan sa inyo sa Sweden. Ingat at God bless din sa inyo dyan. Mga tiga Middle East, Pamangkin Joji, Kapsat Poylan, Kapsat Bibi Lab, Kapsat Ping, Kapsat Maylimbi, ingat at God bless din sa inyo dyan sa may dyan sa may Middle East. Ma'am Ani Sipcon, Ma'am Cecil, Mami Chona, Mami Lita, Ma'am Yins, Mami Alisa, Mami Malu, sa inyo po lahat mga Mami yan. Ingat at God bless din po sa inyo always. Ma'am Yins, ingat din po lagi. Sa inyo mga bulsoy, pag nakarabi rin sa inyo mga bulsoy, pag nabigat yan, bulsoy sa States. Ito, naka-live na ulit si Kapsat Makoy. Naka-live na again. Tatapos na kasi nung live niya, ni Kapsat Aaron Peña. Parang ginaano ko na siya kasi hard hitting din, kagaya ko. Hot hitting din yan. Baka ano talaga yan, mga Inday Sara siya. Apo BBM din, syempre. Dapat i-preserve talaga natin yung unity. Diba? Unity nga tayo Bakit may mga vlogger dyan na pilit na pinagwawatak ang unity, diba? Pag unity, dapat talaga, supportahan natin presidente at vice president. Wala tayong na siraan si Inday Sara, gusto pa natin ipa-impeach, di ba? Wala na tayong pagkakaiba sa mga bayan block. Wala na tayong pagkakaiba sa mga Piklawan, di ba?
Sino bang makikinabang dyan? Panayimpit si Inday Sara. Big sila. Ayaw kasi nila kay Inday Sara kasi tamimi sila. Wala silang palam. Kanina lang, di ba? Kanina yata may hearing, di ba? Tatuwa-tuwa yung mga bayan block. Pinatayan pa ng microphone eh. Pinatayan sila ng microphone kanina. Dada yung Castro. Yung Castro, yung sino ba yun? Yung Brosas, di ba? Yan, yung mga si Manuelita, di ba? Yung mga kapiling mga pasikat, di ba? Mga komunista naman, di ba? Maghubad na kayo. Maghubad na kayo ng mga damit ninyo at Armalite na hawakan ninyo. Ay, hindi pala pwede maghawak ng Armalite sa Manuelita. Dapat pala hawak nun eh. No? May cut kit at gunting. Magkulot ka na ng baklita, di ba? Piling lalaki, bading naman. Yung itsura mo, Manuelita, di ba? Magtayo ka na ng party list. Ikaw number 1 nominee. Second nominee mo si Luca Vega, di ba? Ibag na labi po, Kuya Ben. Salamat po, nakapasok ka. Live lang tayo. Kayo po, naka-silent, di ba? Naka-silent. Naka-silent live kayo man yan. Mayat bet dati arabitin nyo, Boss Ben. Shock kami. May kastoy, may isa, mag-live. Baka September, second week ti September, manong Ben. Baka subliya kita, Bagyo. Tiga Bagyo talaga, uncle ko, agdal dyan. Aramitin dagamin ti balay datata. Malpas ka na ito ti puno September. Tiga Isabela talaga. Yung uncle ko lang that time Bagyo. Medical condition kami, asthmatic. Napudot kami ti Isabela. Uri kayo Boss Ben, jakitan ka. Nakaserlik ni Boss Ben. Uri ka Boss Ben, jakitan ka. Apay, madipay ko kaya itong jacket doy. Moderator ka, Boss Ben. Moderator ka. Miss ko nga rin tibag yun. Miss ko talaga tibag yun. Hindi channel ko, hindi. Kapsat Makoy Vlog. Itain nyo dyan. Kanahin pag-live. Basta rabi magmag na. Walking tour tayo. Walking tour. Ipagpasyar ko ti viewers ko. Hindi bagyo. Itabagyo. Isubli ko mite. Tulo makasubli kita. So, walking tour taman nito. Iba-ibang lugar. Iba-ibang lugar na naipasyal ko na dyan sa mga viewers ko doon. Pupunta pa kami doon. Napan kami pa yung Jay Atok. Yung Northern Blossoms. Pinasyal ko yung suda. At ayat na eh. Yung mga viewers dyan na hindi pa nakarating sa Baguio, tuwang-tuwa. Yung dating ko kasi alam niyo may nangyari po sa channel ko dati, kuya. Pinademonetize eh. So, actually, dahil second channel ko na po to. Third channel na nga eh. Meron talaga na po sa channel ko, kuya. Kasi galit sila sa akin. Kasi hard-hitting tayo na well-known Marcos loyalist. Supporter ni Inday Sara, di ba? Eh sila, hindi sila makamove on. Sila, mga Lenny. Moron isko eh. Pumapasok sila dito sa channel ko dati. Tapos nambubura ako sila, namiinis sila. Binlock ko sila. But syempre, nagkakayaw-yawan. Syempre, lang naman tayo. Tao lang naman tayo. Sasagutin natin sila. Hindi naman pwede yung channel mo, papasokin. Feeling sila ng host. Eh wala. Yung kakasagutan talaga. Sagutan talaga yun. Tapos yan, binlock. Nireport ako kay YT. Actually, third channel ko na nga po ito eh. Nagsimula po ako way back 2020 po yata. Nagbablog na ako noon, 2020. 2019, viewers pa lang.
dapat mo. Tagal na akong monetize, wala. Meron talaga pong hindi mga makamove on. The jacket nyo, Kuya Ben, ha? Uray kayo. Uray, Boss Ben. Dalang ala. Manana, dati yan, pukaw. Pukaw man yung dati yan. Uray, Boss Ben, ha? Suble. Mahirap na yung gano'n. Mas magastos sa kuryente. Ginagawa niyo yung gano'n-gano'n. Kailangan may electric fan. Naka-live na si Boss Ben. Nakapasok na si Boss Ben sa live ni Kapsat Mac. Lakang Dula Street Dadya, yung Boss Ben niya. Jay, pagpapakanan nyo. Shock gamin. Ilibot-libot ko. Nakapan ako Jay Ralph Chicken. Jay Military Rock. Katupsan na Dadya. Ralph's Chicken, specialty na manok. Nakapanak Jay Solidad. Si Bonifacio, si Batog SLU, St. Louis, Solidad Restaurant, pork chop meat specialty dyan. Di Alice Shawarma, naimas met. Siyempre, J Rose Eatery, yung naimas na pansit na gisado.
Live na si Kapsat Mac. Pasok na kayo. Diyan na si Kuya Ben. Pastoy lang tibiyak, boss. Tutudo kami tatay. Rumuwarak kami. No? Rumuwarak ko ma. O, content taruwar. Ag live back man taruwar. Tutudo tatta lang sa barding. Nakapanak ko mati ruwar. Pasok lang. Kapagset, mga bunsoy. Dato'y tinarigat. Ano ka, ma back to zero ka. Maawan namin ti, ano mo, awan naipon mo nga subscribers idi, maawan da. Sayang yung ano, 500 plus. Pag 600 dadya yun. Tapos 4,000 t watch hour ko. Sayang talaga dadya yun. Channel. Pero okay lang. Focus tayo ito yun. Barong na channel ko. The jacket nyo na, Kuya Ben. Baka madi nga madi siya nag-ano dadya yung jacket ah. Kita man. The jacket yun. Noor tayo nagrugi. 11:30, alpas ko dati nga live. Is 2 oras na kalahati. Mabalindag yan. Maminsan, pag sinipag, inaabot alas 12. Kaninang bigat, nag-live din po ako. 3 oras halos yun. 9, nagrugi 9 o'clock. Nalpas di alas 12. Watch hour kami tayo habulit. Habhabol tati watch hour tayo. Ada viewer ito ay taga Baguio ni Ma'am Diana. Pero nasa abroad ta. Nakaasawa ti taga Ireland. Taga Baguio Suna. Babae. Ay. Madamdama baka sumbert da dyan. Ni Kapsat Diana. Taga Baguio met. Pasok lang sa akin live. Nasanay po kasi sila. Dati, alas 8 po kasi ako nagla-live. Yung isang kayem ko, nagla-live ng alas 8 ng gabi. Okay naman okay naman po yung niya, yung mga live niya. Pinagbigyan ko na. Siya na kanina. Siya naka-live ng 8 to 9. Isang oras lang naman. Ako 9 o'clock na mula ngayon. Wala makasublikta Baguio. Walking tour. Puro pag na lang. Live ko pa yung maminsan. Imbag na panay pababa. Pinagnaan ko ang Boss Ben. Simula ta Panagbenga Park hanggang Ijay. Second Cemetery. Di Veteran Cemetery. Pinagnaak lang. Naka-live. Nagpintas ita. Pagbagati viewers ko. Nagpintas ita. Nature dato yung road. Lawakan road dato eh. Kita daan. Tipote mountains. Pine trees. Pinasyal ko pa isudan yun ay Kadaklan Village. Day Ungasan. Katkayatan ko jay Kadaklan Village at mayat ijay.
Awan unay kasla jay ah, Mines view nga na crowded din. Makita nga view ti bubong ti balbalay. Ijay Kadaklan puro bundok talaga ti view may jay. Bundok talaga. Kadaklan Village. Nakita ko actually yun, yung Kadaklan Village. Kaya ako nalaman yun. Yung kay Jessica Soho. Nag-ano siya na parang mayroon siyang segment na mayroon yun. Pinakita yung Kadaklan Village. Maya. Problema lang ijay, lugan. Pasublita town. Pasublita town. Nag-uray ka talaga ti lugan. Kung sarili lugan mi jay, nag-uray ka talaga. Jeep. Pasublita town. Alas 12 man nga live dato eh. Siguro. Kanina, may hearing yata tungkol sa ito. Ano kanina? May hearing kanina. Andun si Inday, si Vice President Inday sa andun din yung mga gusto magpa-impeach sa kanya. Yung mga makabayan block. Pinatay ng microphone eh. Buti nga sa kanya. Bastusan na lang talaga. Bastos talaga. Walang galang. Walang galang. Vice President ng Pilipinas. Ginaganong-ganon nila. Bagay, presidente nga eh. Binabastos sila ng harapan. Paano, mga bitter, hindi maka-move on. Pag talo kasi, talo na. Ganun lang naman yun eh. May nananalo, may natatalo sa Pilipinas, di ba? Yan, sa Gilas, di ba? Dito ang tayong host country. Wala man lang tayong pinalalo kahit sa laro. Okay lang, at least lumalaban tayo, di ba? Hindi naman tayo natambakan. Sana kung tinambakan tayo ng 20, tinambakan tayo ng 10, konti nga lang eh. Konti lang na, kaya ibig sabihin nun, lumalaban tayo. Hindi tayo sumuko, kahit ang lalaki nila. Hindi tayo sumuko sa mga kalaban natin sa basketball. Konting practice pa, konting develop pa ng Philippine team, baka matalo na natin sila next time, di ba? Ganun lang naman yun. Nakakaya, may nakakarinig ako, nakakaya naman tong Pilipinas, walang pinanalo kahit isang laro. Nakakaya, sayang. Meron na naman ako narinig eh. Sayang ang binayad, sayang ang gastos, sayang ang ano, tagtalo naman. Mga talangka mentality, di ba? Crab mentality. Bakit hindi ba lumaban? Hindi ba lumaban ng Pilipinas? Konti lang nga ilamang eh. Kung inayos lang nila na mas, kung talagang inano pa nila na mas, ano yung laro nila, malamang tinalo nila yung Angola saka yung unang nilang kinalaban yun. Dominican Republic, di ba? Malamang tinalo nila yun. Konti hindi mo naman masasabing tambakan eh, di ba? Wala. Meron talagang mga baliktad ng utak, di ba? Imbis na suportahan ng Philippine team, suportahan ng Gilas, di ba? Binabas pa nila. Sisi na naman sa gobyerno. Bakit daw ginawa pang holiday yung opening ng FIBA? Wala naman daw tayong chance ang manalo, di ba? Nakakarinig talaga ako ng ganun, di ba? Mga gago eh, di ba? Sino yung mga yun? Yung mga kritiko ni Apo BBM, kritiko ni Inday Sara, di ba? Hindi maka-move on. Bakit hindi nakita yung mga kapalpakan ni Panot noon? Yung kasi tanong natin sa Makabayan Block eh. Balik natin sa kanila. Di ba? Ini-issue nila sa pamilya Marcos, magtatakaw.
mamamatay tao, di ba? Lahat yun naman, nawala. Di ba? Na-acquit lahat yun. Na-convict ba sila? Di ba? Kaya sila nagnakaw. Sila nagnakaw ng kapangyarihan sa pamilya Marcos. Ganda kaya ng Pilipinas noon. Yung kwento-kwento lang sa akin, yung mga matatang. Siyempre, kwento lang sa akin ng mga Perez. O, ganun. Diba? May curfew. Diba? May curfew. May disiplina nun talaga. Inabutan ka talaga ng curfew sa labas pag lininising ka sa ano. Diba? Yung pag-aanoin kaya ka ng damo. Yung community service. Diba? Pag lininising ka ng kalsada. Diba? Disiplinado ang mga tao nun. Noong araw, hindi ka kakapa-kapa na maglakad sa gabi. Kasi safe ka eh. Ilap na yung mga magnanakaw eh, di ba? Sa Davao, di ba? Sa Davao, sa Baguio City. Sa Baguio City, kahit maglakad ka dyan ng gabi, walang gagalaw sa iyo dyan. Ako, nagla-live ako, di ba? Nakikita niyo yun, nagla-live ako dati. Di ba? Nasa Malcolm ako, alas 10 ng gabi. Uuwi ako sa Engineer Hill, Kalangkel. Nilalakad ko lang, di ba? May part din madilim doon. May part din na madilim doon. After nung dalawang call center, di ba? Papunta na doon sa Victory. Madilim na parte yun. Mapuno, tapos madilim. Kung dito siguro sa Maynila yun, o sa ano, wala. Tinira na, sinaksak na ako doon. Napagtripan na ako ng lasing. Addict, di ba? Wala nga, peaceful nga talaga eh. Kaya kahit yung mga call center doon na babae, alas 2, out nila, di ba? Yung mga babae, hindi safe ang Baguio City. Safe din ang Davao City. Ano? Mahusay ang mayor. Di ba? May nakikita ba kayong basura sa Baguio? Di ba? Pag naglalakad tayo, linis, di ba? Wala man lang kayo nakikita kahit balat ng candy, di ba? Yun lang, yung pag-araw ng basura, inaano lang sa tabi. Nakatabi naman yun eh. Yung mga basura, di ba? Nakatabi, nakasegregate. Hindi yung kagaya dito talagang sobra, di ba? Ibang gabi ka tita, Kapsat. Good morning dyan, Kapsat Eve. Dyan sa Amerika. Kamusta kayo, Kapsat? Kamusta dyan? Binabagyo rin ba kayo dyan? Buti nga yun. Buti nga ngayon dito, medyo okay na. Kanina, lakas. Kanina, lumakas, diba? Buti nga ngayon, okay na. Kaninang umaga, ramdam mo. Si Typhoon Goryo yun. Kuring. Kawawa kaninang umaga, nag-live sa Manila Bay. Pinagbigyan ko lang si dapat kanina pang alas 8 nag-live. Pinagbigyan ko lang si Kapsat Old School Pinoy. Panoorin mo rin yung Kapsat In. Ano yun, maka-Inday Sara yun. Hard-hitting siya. Okay siya. Magaling din na vlogger yun. Old School Pinoy. Tamsak Dan Idol, Kapsat Makoy. Tamsak Kapsat Jadrex. Yung Bagdarabi. Kapsat, salamat pagpasok sa akin live Salamat. Mega loud shoutout out Diana M. Mega loud shoutout ako Ma'am Eva. Nandito na ba si Kapsat Diana? Diyan na pala. Yung Bagdarabi Kapsat. Busy ka. Busy ka ngayon. Busy ngayon Kapsat no? Ibang na malimit ta. Kapsat Diana. Alam ko, busy ka talaga dyan. Yan si Kapsat Eva, Kapsat Diana. Siya yung tiga-States. Tiga-Amerika yan, si Kapsat Eva. Yan Kapsat Eva yan, si Kapsat Diana, tiga-Ireland. Diyan siya sa Ireland yan, nakapangasawang tiga-Ireland. Parehas yung OFW. Parehas yung tinga sa abroad. Mega loud shoutout sa iyo, Ma'am Eva. Grabe sa Florida. Naglandfall na yung bagyo. Daming apektado sa Florida. Sa parte, Kapsat. Sa parte, hindi ko rin kasi na
Wala pa sa Panhandle. Wala pa sa Panama City, wala pa. Kaka-landfall pa lang, no? Nag-landfall sa Panama City ba? Mega love shoutout, Sir Rex. Hello, John Rex. Ingat lagi, God bless. Hello, Kabsat Eva. Yan. Pares din na taga-abroad. Hello, Kabsat Diana. Ingat lagi. Tiga Baguio rin yan. Kabsat Eva, tiga Baguio rin yan. Ilocana rin yan, tiga Baguio. Pero nasa Ireland siya. Ireland. Nakapangasawa ng tiga Ireland. BG na po. Busy po. Okay lang, Kabsat. Okay lang, Kabsat Diana. Busy ngayon si Kabsat Diana. Maraming gawa. Tampa Bay, Jacksonville dadaan sa Panama. Hindi, dadaan muna ng Miami. Paano yan? Miami tapos Panama? Panama nasa baba eh. Paano daan ng bagyo na yun? Paano ruta nun? Miami nasa taas, di ba? Nasa taas ng Florida. Yung Panama City nasa baba. Malawak, no? Malawak ang ano? Malawak yung ano ng bagyo na 'yan, no? Kaya nga malawak yung ano ng bagyo na 'yan, buong Florida apektado. Kaya nga malawak yung bagyo, no? Nasa Jacksonville ngayon saka sa Tampa. Patay. May mga may mga kaibigan si kuya ko sa Tampa Bay. Sa Jacksonville meron din. Malawak yung bagyo, no? Pagpatasal na lang natin mga taga Florida. Oh. Laging tamaan ng bagyo talaga yung Florida eh. Feel din sa North Carolina yung hangin. Oh. Siyempre, magkakadikit naman yun. North Carolina, South Carolina, Florida, Georgia, Alabama, ano ba? Tennessee, di ba? Mississippi. Mga southern states yan eh. Sa inyo, apektado rin. Sa inyo, ramdam nyo rin. Ramdam nyo rin sa inyo. Just sa Connecticut, ramdam nyo rin. Malakas din. Ha? Ano nangyayari sa mundo? Natapos sa California. Sa California naman daw ngayon, sobrang init. Katatapos ng bagyo, sobrang init naman daw ngayon. Yeah, sa California daw, sobrang init naman. Katatapos ng ulan sa kanila, di ba? Sa southern. Naman daw sa California, init na naman daw. Ay, oo, grabe, init doon. May warning ng sa init. Oh, yung mga nasa West Coast. Maswerte nga sila sa San Francisco. Kalabon sa yan, tabing dagat sila. Basta nasa Bay Area ka pala. Basta bandang Bay Area ka pala. Hindi mo pala masyado ramdam ang init. Kasi nga, dagat eh. Sea breeze. Sea breeze, di ba? At least sa kanila, 80s siguro, 70s. Pinakamainit na sa kanila yun, 70 degrees. Yung mga taga San Francisco, yung mga taga malapit sa Bay, okay lang. Yung mga taga Sacramento, inland, yun, mainit. Kalakuyang, init nga daw. Inland sila, Sacramento, di ba? Kaya magandang weather din talaga sa San Francisco. Sabi nga ni Bunsoy nun, bibihira namang uminit dito, mano. Bihira daw uminit sa kanila eh. Malamig pa rin daw kahit summer na. Andun pa rin, siguro pag summer sa San Francisco, parang Baguio weather siguro, malamang ganun. Parang Baguio weather din.
Hindi kagaya ng Las Vegas, New Mexico. Siguro yung mga tao ron din lumalabas. Arizona, diba? Grabe yung mga Texas. Grabe yung ano doon. Grabe sigurong summer doon, no? Walang mga puno. At least sa Oregon. At least sa Oregon, Washington State, Northern California, mapuno pa rin. Pero sa Southern, wala. Kalbong-kalbo na rin. Kalbong-kalbo na ang mga bundok sa Southern California. Hindi na ano. Hmm. Pasok-pasok na sa akin live. Busy mga bunsoy natin, okay? Intindihin na lang natin sila. Si Bunsoy Irish, sobrang pagod na siguro yun. Sobrang busy na sa school. Si Bunsoy JL Dangwan, ganun din. Si Bunsoy Yen, alam naman natin. Busy talaga sa work yan. Ano pala si Bunsoy Ilya. Di kasi alam ni Bunsoy Ilya tong channel ko na bago eh. Baka pumupunta pa rin yan doon sa dati. Busy daw si Kabsat Dayan, ang daming gawa. Ano kasi yung trabaho niya, Kabsat Ibe, sa department store. Parang tiga-check ng mga, siguro, o ano yan, inventory clerk. Inventory clerk siya. Inventory clerk siya sa department store. Yan si Kabsat Dayana. Malamig na nga daw sa kanila eh. Malamig na daw sa Ireland ngayon. Kasi yung pinapasukan ko rin na isa na yun, si Manang Adel, Sweden naman yun. Naka-jacket na siya. Si Manang Adel, pa naka-live, naka-jacket siya. Kapag Sweden, malamig na rin. Diyan ba kailan nagsisimula lumamig? Kaya ang umpisa ng ano dyan, ng winter, yung lumalamig na. September, no, lumalamig na dyan. Bare month na. Kailang simula ng ano dyan, taglamig dyan. September. Sayang pala Kabsat, nag-umpisa na ang COVID. Nasa news, how now Mary. Meron na naman, siya nga pala Kabsat, nag-umpisa na ang COVID. Nasa news now, may bagong variant ulit. Sana naman wag magtuloy-tuloy. Sana naman makontain. Sana naman makontain. Kasi nagbaback to normal na nga tayo eh. Actually, may time daw talaga, yung COVID na yan, magiging ano na lang tayo. Parang magiging ordinaryong ano na lang. Kasi may mga gamot na eh. May mga pang ano na eh. May mga may mga panlaban na eh. Magiging ordinaryong ano na lang yan.
Sana wag kumalat. Yung mga bagong variant, sana wag nang kumalat. Kasi yan na, bumabalik na tayo sa normal eh. Kasi WHO na mismo nagsasabi. Wala na eh, di ba? Sila naman mag-a-assess niyan kung meron talaga, kung bumabalik ba talaga COVID, di ba? Depende na siguro talaga kung saan bansa. Normal na talaga lahat eh. Normal na, wala nang. Pero may mga iba pa rin, syempre, pag indoor ka, obligado ka pa rin magano. Pero choice mo na lang yun. Choice mo na lang yun kung magpe-face mask ka kahit indoor. Dito, wala na talaga. Back to normal na kami rito. Lalo sa inyo, nauna kayo nag-back to normal dito sa amin eh. Dati nga, kahit may pandemic yan, yung mga ibang puti, di ba? Mga ibang puti, hindi naman sumusunod, hindi naman nagpe-face mask eh. Yung mga ibang puti dyan, hindi naman sila naniniwala sa COVID eh. Diba? Kaya pasalamat din tayo. May naging presidente tayo, kagaya ni Tatay Digong, na itawid tayo sa pandemya, di ba? Yun na dapat isipin eh. Yun na dapat isipin ng mga bashers ni Tatay Digong, bashers ni Inday Sara. Di ba? Ayaw niyo magsitigil eh, di ba? Hindi niyo nakikita ng marami rin nagawa si Tatay Digong sa Pilipinas. Ang talagang mali lang naman ni Tatay Digong, yung nakipag-ano siya sa China. Yun naman ang mali ni Tatay Digong talaga. Yun talaga, lahat naman tayo nagkakamali. Ang mali ni Tatay Digong, nakipagkaibigan siya sa China, kinaaway niyang Amerika. Kinaaway niyang Amerika. Pero kumampisa siya sa China. Diba? Kaya ngayon, nahirapan din siya ako bongbong. Saan siya lulugar, diba? Saan siya lulugar ngayon? Diba? Kung nung umpisa pa lang, naging matatag na si Tatay Digong against China. Diba? Hindi na tayo mabubuli sana ng China ngayon. Yun lang na mali talaga ni Tatay Digong eh. Kinaaway yung Amerika, minura niya yung presidente. Diba? Yun lang naman ang ano, pero ang ano naman ni Tatay Digong, naitawid nga na tayo sa pandemya. Diba? Isipin mo na lang kung si Leni Robredo ang presidente. Kasagsagan ng COVID, si Leni yung presidente. Ano kaya mangyayari sa Pilipinas nun? Baka lahat tayo dito tinamaan na ng COVID. Yan. Pag-aralan nyo yung sitwasyon na nung tumama ang COVID 2020, di ba? Isipin nyo na lang, hindi si Tatay Digong ang presidente. Si Leni yung presidente. Sa tingin nyo, may tatawid niya tayo sa pandemic? May tatawid tayo ni Leni Robredo sa pandemic? Malamang hindi. Diba? Malamang marami na namatay dito sa Pilipinas. Dapat i-focus ang kabutihan na ginawa ni Tatay Digong at sa Presidente BBM na umiiwas lang si Tatay Dig sa gulo. Kaya pinadala niyo pa sa ICC. Ito si Trillanes, di ba? Pinadala niya pa sa ICC. Pinakalat siya sa buong mundo. Mad killer si dito sa Pilipinas. Nagkakapatayan na dito. Maglakad ka na sa kalsada, papatayin ka na lang, di ba? Mad killer yung presidente natin, buwang. Hindi na pinalabas si Trillanes eh. Diba? Buwang. Mas buwang yung presidente nyo. Diba? Mas buwang yung presidente nyo si Panot. Binayaan nilang mamatay yung sa 44. Diba? Kinakatay sa 44 sa sa Mama Sapano. Siya nasa Zamboanga. Anong ginagawa niya sa Zamboanga? Dapat, di ba? Dapat nasa siya, nandun siya sa mismong area. Di ba? Chief of staff ka eh. Head of state ka eh. Dapat may pakonsuelo ka naman doon sa mga sundalo mo. Sa mga pulis mo na nakikipagpatayan sa Mama Sapano. Nasa na nga pala yung justisya para sa mga yun. Yan ang dapat inaatupag ng mga bayan lang.
Ang habulin nyo, yan, sila Katapang. Ba't tahimik kay Katapang? Yan, kala Marrojas. Buhay pa yung dalawang walang hiya na yan. Diba? Wala na kasi yung dati, wala na yung isa eh. Rest in peace na yung isa eh. Kinamatay niya yung kasalanan niya sa mamasakan mo eh. Pero dalawa dyan, buhay pa. Pero kung talagang umiira ng justice system dito sa Pilipinas, dapat managot yung mga yan. Managot yung mga berdugo na sa 44. Diba? Yan ang dapat inaano ng mga makabayan block. Bakit hanggang ngayon wala pa? Nakamit na ba nila hustisya? Yung sa 44, yung mga pamilya nila. Buti nga si Apo Bongbong, kahit ano, tumulong siya sa pamilya na sa 44. Pinaaral niya talaga yung mga anak, binigay niya ng financial ano yung mga pamilya. Pero hindi lahat 'yon na broadcast. Lihim siya tumutulong sa pamilya ng sa 44. So, kung si Lenny ang naging presidente, siguro dami ang apektado sa COVID. Baka hindi pa nalutas. Oo nga eh. Dapat mayroon parangal sa mga pulis, military at mga doktor at nurses nagpasalamat sa sakripisyo para sa ating Pilipinos. Baliktad nga rin sa Pilipinas. Ang ginagawa nilang bayani rito, yan, komunista, mga kriminal, yan ang mga bayani nila eh. Maniwala kayo, may mga vlogger na sinusuportahan si Tebes. Diba? Anong klaseng pag-uutak ng mga vlogger na yun? Naging vlogger pa kayo, diba? Malaki-laki sigurong ambon. Inambunan ko siguro kayo ng malaki-laki. Kaya, paano yung, ano? Si Banat Bay. Todo support kay Tebes yan. Diba? Anong pag-uutak ni Tebes ni Banat Bay, diba? Bakit susuporta mo yung kriminal? Warlord nga din sa Negros Oriental daw yun. Nung sila nakaupo, takot ang mga tao pag gabi, nakaano ng mga tao. Kumbaga, silang hari dyan sa Negros Oriental. Yan, pagpatay dyan sa gobernador, di ba? Ngayon, meron na naman yung sa Cagayan. Ngayon, iniimbestigahan nila si Governor Mamba. Kasi mukhang may kinalaman doon sa pagpatay doon sa vice mayor ng Apari. Kasi yung vice mayor ng Apari, opposition yun. Ang talaga number one suspect doon, yung mayor. Yung mayor. Tingnan mo yung San Inambush, ang layo. Nueva Vizcaya. Ang layo na sa area ng Cagayan. Hindi na nga nila area yun eh. Cagayan, Isabela, sa Nueva Vizcaya tinira. Nagkunwaring mga pulis yung mga pumatay doon kay Vice Mayor sa Nueva Vizcaya tinira. Buti nga may mga senador tayong magagaling eh. Hinihiling talaga lahat eh. Diba? Buti mayroon tayong Senator Rapi Tulfo. Meron tayong Senator Robin Padilla. Senator Bato. Bayani si Pimentel, umiepal lang yan. Wala kang tiwala dyan. Isa rin isang sampay bakod din yung nayupak na yun. Opposition na ngayon yan eh. Bayani siya. Yan, si Senator Tolentino, di ba? Pati yung katulong na minaltrato ng mga amo, di ba? Bakit nga pala yung human rights? Yung mga makabayan black, bakit hindi nyo inaano yun? Si Manang LB. Kaso ni Manang LB, nabulag, binulag yung dalawang mata niya. Tanggal lahat ng ngipin niya. Minaltrato ng amo niya, di ba? 40 anyos lang, pero tignan mo yung itsura ni Manang LB, mukhang mga 60 years old na eh. Sa ginawa sa kanya eh. Di ba? Bulag talaga, binulag talaga yung dalawang mata. Tanggal yung mga ngipin. Yun ang inaano nila ngayon sa Senado, hinihiring, di ba? Kaya ang galing nga nila eh. Galing ng mga senador na nag-aano diyan. Dapat talaga makulong yung mga amo nun. Yan ang mahirap diyan sa Pilipinas, sa gobyerno. May mga pasaway pa rin
sira ng sira sa ating presidente, BBM. Ginagawa niya lahat masama pa rin. Bitter sila eh. Magagawa mo, bitter sila. Meron talagang mga taong ganyan. Mismong vice president ka, gustong pa-impeach eh. Anong kasalanan ng vice president? Akiros Vlog. Ibang narabi po, Boss Akiros. Salamat pagpasok po sa akin live. Wait lang po, jakitan ko po ngayon. Salamat po, Boss Akiro. Yan, may jacket ka na po. Okay lang po, Boss Akiro. Salamat din po. Isa rin po kayo sa nagsusupport sa akin. Salamat. Salamat po ha. Okay lang po, basta hindi po kayo busy. Daan-daan lang po dito sa channel ko. Salamat po, Boss Akiro. Diba? Totoo lang naman yung sinasabi ko, diba? Kung talagang, gusto nyo talaga yung unity, hindi nyo dapat tinitirang, Vice President natin. Diba? Naturingan kayo, BBM vlogger. Yung mga subscribers yun, lalaki. Diba? Subscribers yun, lalaki. Bakit yung tinitira si Inday Sara? Anong kasalanan ni Inday Sara? Diba? Ayun ang yun. Pasyal ka lang sa True Love para matulungan ka sa grow mo. Opo. Sisilip po ako, boss. Ayan. Salamat po, Boss Akiros. Ingat lagi dyan. Eve, thanks po. Dikit na po. Wala pong channel si Kabsat Eve. Wala pong channel si Kabsat, Kabsat Eva. Boss Akiros, ano lang po yan? Viewer lang po. Organic lang po yung viewer. Lahat po ng mga vloggers na matitino. Yan, nakasuporta lang po yan. Yan. Diba? Papa-impeach nyo si Inday Sara. Diba? Anong kaso ni Inday Sara? Yan, mga makabayan black, gusto nilang impeach si Inday Sara. Kanina nga may hearing eh. Daldal nila kanina, pinatayan ng microphone, buti nga. Tapos ng bandang ulit, binastos daw sila sa hearing. Ba't hindi kayo babastusin? Kayo unang nang babastos. Diba? Pag bastos ng kaharap mo, bastusin mo na rin. Ganun ang kasabihan. Diba? Hindi ka naman kayo kagalang-galang. Kagalang-galang ba kayo mga nayupang kayo? Gusto nyo ng gulo eh. Gusto nyo, ginugulo nyo ang Pilipinas. Dikit-dikit din. Ako, thanks pa po. Viewers lang po ako. Viewers lang po yan, Boss Akiros. Yeah. Ayon sa pamamalakad ni Apo BBM, ni Inday Sara, lumayas na kasi kayo. Lumayas kayo ng Pilipinas. May mga pera naman kayo eh. Diba? Tira kayo ng tira sa gobyerno. Ang irony, nagpasakop naman kayo sa gobyerno. Tumakbo lahat kayo sa Kongreso, di ba? Anong purpose nun? Para pera-pera lang talaga kayo. Diba? Makabayad nga, makabayad lang, di ba? Makakarinig kasi ibang vlogger, kahit sino daw maging presidente, wag lang daw si Inday Sara. Pero BBM vlogger sila. Ano kayang connect? Anong irony nun? Diba? Magsama-sama na kayo na. Yung mga makabayad black, kubarin nyo na kayo. Kubarin nyo ng nyo. Huwag na kayong mag-BBM. Diba? Huwag na kayong sumuporta kay Apo BBM. Kasi team unity nga eh. Team unity, tapos gusto nyo wasakin yung unity ng pamilya Marcos at pamilya Duterte. Diba? Tandaan nyo, kung wala si Tatay Digong, hindi makakabalik dito si Apo Makoy. Hindi maililibing sa libingan ng bayani si Apo Makoy. Mga walang utang na loob kayo. Diba? Yan, ini-enjoy nyo ba Dolomite? Nakikita nyo ba Dolomite? Project ni Tatay Digong yan. Diba? Nakikita nyo kasi personal
Wala kasi kay pakinabang eh. Kung si Inday Sara nga naman ang presidente, ano pakinabang nga naman yun eh. Galit nga sa komunista si Inday Sara, di ba? Galit ka sa mga sampay bakod na kagaya nyo. Tapos si Maharlika, sasabihin na nabudol-budol daw si Inday Sara. Pasensya na po ha, Madam President, mukhang nabudol-budol ka rin ni Kuting ng Norte. Kuting ng Norte tawag niya kay, kay Presidente, kay Apo Bibin. Bastos talaga eh, di ba? Ikaw, bubuyog ka. Bumalik ka rito sa Pilipinas. Di ba? Huwag ka magtago dyan sa Amerika. Kiyaw-kiyaw ka ng kiyaw-kiyaw dyan. Ang sarap naman ng buhay mo dyan sa Hollywood. Sa Hollywood ka, di ba? Balik ka rito sa Pilipinas. Hindi ka na napagbigyan. Hindi ka na napagbigyan ng posisyon sa gobyerno. Nagyayaw-yaw ka na. Di ba? Ang lakas mo lumamon doon sa headquarters. Nakita kaya kita. Lakas mo lumamon. Kapal na mukha mo. Ibang mga vlogger, nakapila doon sa labas, di ba? Sa kami doon kami lang. Dumalaw lang naman ako doon. Hindi rin naman ako active kasi noon. Kasi may sakit ako noon. Mga ibang vlogger, nakita ko, nandun lahat sila sa labas. Nakapila. Nagbabaka sakali, baka sumilip si Apo Bibi eh. Kasi makikita mo yung ano sa loob eh. Yung tao sa loob, makikita mo eh. Yung dadaan, di ba? Mamaya-maya nakita ko to sa Maharlika, lumalamon dun sa loob. Ano tong babaeng to? Okay lang, Kapsat Ib. Kapal ng mukha. Pati nung victory party, di ba? Sasayaw-sayaw si Gaga. Tama yung sinabi ni Kuya Nino sa'yo. Kuya Nino Barsaga. Tama. Nasaan na yun? Nasaan ang prinsipyo mo? No? Tinitira-tira mo sila Kuya Nino. Tawag niyo mo sa mga supporter ni Isko. Di ba? Mga bayaran, di ba? Talongges. Tawag mo, di ba? Ano tawag mo sa iyo ngayon? Anong tawag mo sa iyo ngayon? Di ba? Di ganun ka rin. At least kay Kuya Nino Barsaga. May open book naman, sinuportahan niya si Isko eh. Pero may narinig ba kayo sa kanya? May narinig ba kay Kuya Nino nung nanalo na si Apo Bibin, tumahimik na siya. Ang binabanatan niya ngayon, si Banat Bay. Si Bayot Bay. Yun ang mga tinitira niya ngayon. Sabi ko nga, tuloy-tuloy mo lang Kuya Nino. Nasa likod mo kami, dapat talaga magkaroon na ng katapat yung hinayupak na Bayot Bay na yan. Feeling niya kasi, lagi siyang tama, lagi siyang sikat. Bakit pagdating kay Kuya Nino Barsaga, Bayot Bay, hindi ka makatapat? Diba? Hindi mo siya makontent. Hindi ka pumapasok sa live ni Kuya Nino. Niyayaya kang pumasok, niyayaya kang umakyat. Ikaw rin, Maharlika, diba? Mga bayan. Sinabi na ni Kuya Nino Barsaga yan. Lahat pala sila may ganon. Lahat sila tumatanggap. Pero sa Kuya Nino, hindi niya, ayaw niya. Kaya nga binulgan niya yung mga yan. Yung mga bayad na vlogger na yan. Huwag kayo magpapauto dyan kay Bayot Bay. Diba? Yan. Kay Maharlika, huwag kayo magpapauto dyan. Dahil may vested interest yan. Kaya ano yan. Kaya pala kumapit kay BBM yan. Expect niya siguro gawin siya at least spokesperson ni Apo BBM. Yun yung mga siguro niyan. Bigyan siya ng posisyon sa gobyerno. Hindi lang napagbigyan, nagyakyaw-kyaw ka na dyan. Diba? Nasaan ang prinsipyo niya? Diba? Bumalik siya rito sa Pilipinas. Huwag siya magtago dyan sa Hollywood. Ano kasi Helen? Yung Helen sa Itbulaga, diba? Sa E80. Feeling mo, ikaw ba yun? Mga feeling mo, si Helen ka. Diba? Yung Helen na Amerikana din sa E80, diba? Pasensya na, hindi ako nanonood ng organic saka ng showtime ni Vice Chaka. Yung organic, hindi ako nanonood nun. Yung peke, hindi ako nanonood nun. Lalo na mga Vice Chaka, hindi ako nanonood nun. Doon ako sa original. Marami lang sila sabi, boring daw, boring. Boring eh. Ito nga, sayaw. Si Kuya Jose, tatak.
Diba? Ginaano nila, tatakbong mayor. Huwag nyo, baka totohanin nga ni Kuya Jose yan. Pwede siyang tumakbo sa Maynila. Laking Maynila rin yan, taga-Tondo yan eh. Malay nyo lang, ginagawa niyang ganyan. Nakikita niyo ang Maynila ngayon, parang walang kwentang mayor. Walang ginagawa sila kuna. Yung palang mga hakot-hakot na basura doon sa Manila Bay, tambak. Pwede palang city government na maghakot doon. Trabaho pala ng city government yon, yung paghakot ng basura doon sa Dolomite. Pinapabayaan lang. Para ano, isisi na naman kay Ako Bongbong. Isisi na naman kay Tatay Digong. Yan, yun yung sinasabi namin. Ghost, ano yan, ghost project yung Dolomite na yan. Panay basura. Yun naman, yun naman ang gusto nyo kasing gawin. Palabasin, di ba? Pasamain si Tatay Digong sa kasi Ako BBM, di ba? Ever since, yun naman talaga gusto nyo eh. Ginagawa niyong bobo ng Filipino people. 31 million na nagsalita. Ayaw na namin sa dilawan. Ayaw na namin sa pangkagago. Ayaw na namin sa komunista. Ayaw na namin sa oligarko. Diba? 31 billion tao na nagsabi niyan. Walang dayaan, fair and square. Dumaan sa democratic system ng eleksyon. Nagsabi. Taong bayan na nagsalita. Diba? Bakit hindi matanggap yon? Bakit hindi na matanggap? Natalo kayo. Ganun lang naman yun. Puro kayo kyaw-kyaw, diba? Bakit hindi kayo tumulong sa gobyerno? Diba? Yan, mga makabayan black. Meron naman kayong mga pork barrel naman siguro, diba? Magbigay kayo sa mga mahihirap. Yung kalayo, tulungan ninyo yung mga nasasalanta ng bagyo. Ngayon kayo magpakitang gilas. Ngayon kayo magpakitang gilas. Mayroon na naman bagyo, di ba? Ngayon kayo magpakitang gilas. Mahirap sa inyo, pagpabor sa inyo, ay hindi pabor sa inyo, kinokontra nyo. Pagpabor sa inyo, okay lang, di ba? Okay lang, Kapsat Eve. Okay lang. Kape ka lang dyan, Kapsat. Oh. Ano oras na ba dyan? Umaga dyan ng di ba? 10 ng umaga na rin pala dyan, no? 10 ng umaga. Mag-iisang oras na rin pala ako nakalive. Kuya Perenal, di rin masyado sa YT, no? Kasi dalawa na yata, nag-FB live din yata eh. Nagla-live din yata sa FB, di ba? Sarap, Kapsat. Sa tinapay, palaman mo lang sa tinapay, no? Typical American breakfast, no? Typical American breakfast yan. Bacon, egg, yun ang mga Amerikano. Bacon, egg. Okay na yun. Pancake, hot cake. Si Bunso Yen pala, mga nag-aalmusal na yun. Nagagayak na rin yan, papasok sa work. Alas 7 na sa kanila. Alas 7 ng umaga. Bunso Yen, ingat ka lang ha. Gagayak na sa work yan. Baka nag-aalmusal. Breakfast ka na rin dyan, Bunso Yen. Mega love shoutout sa'yo, Bunsay. Dito let's ko yung makmak mo. Naka-live na ulit. Ingat ka lang sa drive mode mo, Bunsay ha. Alam ko, ikaw na. Madalas siya na eh. Madalas siya nang nagdadrive. Kasi naano na pala siya dun sa balay niya. Silang dalawa ni Manang Seni. Sa balay niya mismo. Weekends na lang yata umuwi doon sa bahay na mama niya.
good evening to Sir Kamsat, Mac, Grandpa watching at home. Happy lang to all. Salamat sa kwento at balitaan sa gabi. Salamat po, Manong Carlito. Kasi kanina, alas 8 dapat ako magla-live. Nag-live si Old School Pinoy. Pinagbigyan ko muna. Mahusay din po yan, Kuya Carlito, pasukin niya rin. Old School Pinoy. Aaron Peña. Magaling. Hard hitting din. Hard hitting siya. Salamat po Kuya Carlito. Pasok sa akin live. Sige Kuya Perenal kasi hindi na dati masipag mag-live yun Ngayon, putol-putol. Kagabi nag-live po, di ba? Hi to Miss Eve. Gandang umaga sa iyo, best friend. Salamat sa pagtulong kay Host Flowers for you, friend. Mamaya si Kabsat Raul papasok na po yun. Si Kabsat Raul, mamaya papasok na po yun. Sa mga viewers, friends, and silent followers, please like and share, subscribe para kay host. Salamat po. Support lang kay Kabsat Mac kasi alam niyo naman, nagbaback to zero tayo. Pero sana nga po talaga ma-retrieve yun dati. Ma-retrieve yung dating channel. At least dalawa na channel ko kung sakali. Tingnan po natin kung mareremedyo ang palila Kabsat Daddy D, Kabsat Rex. Kung hindi din dalawa na itong channel ko. Ito, hindi ko rin bibitawan to. Kung sakaling kahit bumalik, may balik ko yon, hindi ko rin bibitawan to. Nakampisa na po natin. Di ba? Mas mabilis na malobat to ngayon. Maulan pa po dyan sa Cavite, kuya. Dito po, wala na. Dito po sa amin, wala na. Kanina nagparamdam. Kanina malakas, kaninang umaga. Yung si Kabsat Daddy din nga po. Saka sila Kabsat Rex. Inabutan sila sa Manila Bay. Kaninang umaga. Naglalag sila, biglang buo. Biglang, ano yung ulan na malakas.
Pasok-pasok lang po sa akin live. Magaling po na vlogger yun, si Kapsat Aaron Peña eh. Pero nagda-live yun, pa isa-isang oras lang sa gabi. Pero maano niya talaga yun, pag nag-live yun. Ano talaga siya, matapang din. Hard-hitting din eh. Direct to the point din. Direct to the point, kung magsalita, walang kimi-kimi, talagang yabanatan ka talaga. Yayaw-yawan ka talaga pang mali ka. Host, galing ako kay Rizal kanina. Wala pa ulan. Hangin lang sa ngayon. Ay, kay Kuya Rizal po. Nga ako. Kaninang umaga po, lumakas. Kaninang umaga po yun, dumaan. Kaninang umaga po, si Gurin siguro yun. Yung hagupit ni Gurin. Kaninang umaga. Naka-live si Kabsat Daddy D. Si Kabsat Rex. Biglang buhos yung ano. Biglang bugso yung ulan. Takbuhan sila eh. Monetize na rin po yata si Kuya, ano, malapit na. Si Kuya Rizal, malapit na. Busy po si Kapsat Diana. Buti po nga po kahapon. Kagabi, nag-live tayo. Hindi masyado ang gawa niya. Busy po daw ngayon. Si Kapsat Diana po. Busy. Daming ginagawa. Kayo, mga viewers na ibang ano nyo, ibang paniniwala nyo o ibang ano nyo, huwag naman ipapasok sa mga BBM vloggers na nakakabastos na kayo eh. Kanina, sa live na naman ni Kabsat Old School, pa-out na lang siya, papasok. No, may humirit to viewer. May humirit na viewer. No to tax evasion. No to tax evader. Sino kaya pinaparinggan mo? Si Apo Bongbong? Napatunayan ba yung napatunayan ba hindi siya nagbabayad ng tax? Si Pacquiao. Si Pacquiao napatunayan. Ang dami nga atraso sa Amerika eh. Oh, yun ang tax evader si Pacquiao, hindi si Apo Bongbong. Mga ano kasi kayo, bastos kayo. Huwag kayo papasok-pasok sa mga kagaya ko, hard hitting ako, alam niyo. Babanatan na no to sinungaling. Sinungaling si Apo Bongbong. Ha? Anong ginawa sa inyo nata? Anong kasinungalingan na ginawa ni Apo Bongbong? Kasinungalingan yung 31 million? Ha? Kasinungalingan ba yung 31 million na naniwala sa kanya? Ha? Mas sinungaling yung EDSA revolution ninyo. Sinungaling yung mayor nyo. 18 million atraso sa Manila Zoo. Kapal ng mukha ngayon. Ngayon, publicity. Ha? Bakit ba pumalik artista yung hinayupak na yan? Kasi tatakbo na naman senador yan. Granted na yan. Tatakbo na senador yan. Publicity na naman sa kanya yan. 2025. Oh. Pananalo nga naman siya senador, di ba? 2028. Tatakbo na naman presidente yan. Talagang ano eh. Publicity.
Publicity yung hinayupak na yun. Sinagot niya ba yung utang yung atraso niya sa Manila Zoo, 19 million? Yun ang dapat yung mga sagutin niyo, wag yung tax evasion, di ba? Sinungaling. Sinungaling kami, 31 million. 31 million, kaya nanalo siya ako bongbong. Yeah, sampal ko sa mukha niya, 31 million. Sampal niya sa mukha niya yan. Kasi yung manok niyo, second place lang, third place lang. Yeah. Milyang-milyang iwan. Kumain ng alikabok yung pinakamalapit na kalaban ni Ako Bongbong. Kasi nungalingan ba yan? Host medyo labas na yung isang bagyo. Medyo kalmado pero may bago papasok na naman. Oo nga, may papasok na naman po si Typhoon Hana. Yan. Saka kayo, lumabang kayo ng parehas. Yun yung ginagawa niyo sa akin. Diba? Lumabang kayo ng parehas. Huwag yung daanin sa report to YT. Diba? Papademonetize yung channel ng vlogger. Diba? Lumaban kayo ng parehas. Diba? Pag talo. Diba? Magbigay, i-convincehin nyo kami. Convincehin nyo kami. Bakit na hanggang ngayon solid pa rin kami kay Ako BBM at kay Inday Sara. So, kumbinsihin nyo kami. Huwag yung sasabihin na budol kami. Kumbinsihin nyo kami. Diba? Nakikita namin maganda yung takbo ng Pilipinas. Diba? Bakit hindi nyo kami nakukonvince? May mga gagong ibang vlogger na bumaliktad. Bahala sila sa buhay nila. Nagsisisi sila ngayon, di ba? Sumama sila kay Leni Robredo, kay Isko Moreno. Diba? May hihirit. Nagsisisi ka na ba ko? Bakit hindi ka... Marami na nagsisisi. Nasaan niya daw yung pangako ni Apo Bongbong na 20 pesos sa bigas? Kasalanan ba ni Apo Bongbong yun? May mga gagong hoarder, nag-hoard ng bigas. Kasalanan ba ni Apo Bongbong yun na ilang bagyo dumaan, dapat anihan na? Bababa naman ng bigas kung anihan season eh. Babaha ng bigas. Hindi na kailangan natin mag-import. Diba? Lahat kasi sisi sa gobyerno. Lahat sisi sa gobyerno. Wala naman kayo nagawa. Diba? Lahat ng presidente after Apo Bongbong, after ni Apo Makoy Bulok, walang ginawa sa Pilipinas. Lahat. Pera lang kay Tatay Digong. Nabago lang lahat yan nung si Tatay Digong nang umupo for 6 years. At least gumanda-gandang image ng Pilipinas. Binababoy lang naman nila si Tatay Digong pero gumanda image ng Pilipinas. Nabawasan ng adik, nabawasan ng komunista, nabawasan ng oligarko. Puro kayo sao. Puro kayo sao sa Ilocano kasi puro kayo sao. Puro kayo salita. Ano yung sao sa Ilocano? Sao, salita. Wala namang gawa. Kulang kayo sa gawa. May magagawa ba kayo? Yung Vice President mo, si Lutang, di ba? Naramdaman ba ni Tatay Digong ang presence na may vice, ano siya? May vice governor siya, ay may vice president siya. Mismong vice president niya, kinakalaban siya. Di ba? Yung bang gusto nyo sa 2028? Iba na naman. Pinipilit nyo, ibang vlogger na loko-loko. Romualdez daw. Si Romualdez, medyo ano rin ako dyan. Hindi mangyayari yung Yolanda. Yung maraming namatay sa Yolanda, kundi dahil dyan. Mayor ka ng Tacloban, dapat may ginawa ka. Huwag ka rin magbalinis Romualdez. Isa ka rin kahit ka pinsang buo ka ni Apo Bongbong, wala ka rin ginawa sa Yolanda. Ang layo mo kay Mayor Richard Gomez ng Ormoc. Talo ka ni Richard Gomez. Ang dami niya nagawa sa Ormoc. Yung mag-asawang yan, talagang iniisip nila yung welfare ng taga Ormoc.
Ikaw, anong ginawa mo ng Yolanda? Wala. Hindi mamamatay yung libo dyan kung naging ano ka lang. Kung may pakialam ka dyan sa mga taga-Tacloban, hindi libo na matay dyan. Pareho lang kayo ni Mar Rojas. Pareho lang kayong duldog. Wala rin akong tiwala dyan si Romualdez ngayon. Yan, yung gusto ng ibang vlogger. Kahit sino daw, wag lang daw si Inday Sara sa 2028. Kahit si Lenny pala yung boto nyo, okay lang. Mag-Lenny na kayo. Mag-isko na kayo. Kahit sino pala eh. Hinayupak kayo. Natuloy nga kay BBM Vlogger, sinisiraan niya naman si Inday Sara. Sinisiraan yung Team Unity. Diba? Yan, sumama na kay Bistak Kabayo. Sumama na kay Bayot Bay. Sumama na kay Maharlika. Mag-connive na kayo. Wag na kayong magtago sa Apo BBM. Parang tumaas lang ng views nyo, kumakapit kay Apo BBM. Kaya ang dami ko nang inansab. Mga naturingan, mga matataas ng channel nila. Ilocano pa nga yung isa eh. Ilocano pa nga yung isa eh. Pero naturingan. Hard-hitting din daw siya. Pero tinitirin niya si Mayor Magalong. Anong kasalanan si Mayor Magalong? Tumira ka ba sa Baguio? Tumira ka ba sa Baguio? Nakikita mo ang Baguio ngayon, sasabihin mo low class municipality ng Baguio, bulok, basura. Kung hindi ka ba loko-loko, mag-live ka sa Baguio. Bago kang bago kang tira-tirahin ng Baguio. Yabang din ng isang yun, yung Ilocano na yun. Nasa abroad naman siya. Diba? Nasa abroad din naman siya. Sarap ng buhay mo dyan. Hindi mo namang alam ang panipatikos ka. Tama naman si Mayor Benji Tama naman si Mayor Benji. Talaga naman na maraming kongresista talaga mga kurakot Kinakampihan may mga korap na mga kongresista. Yung mga pork barrel nila, imbis na sa tao ang bahay mapunta, sa bulsa nila napupunta. Buti nga may Mayor Benji Magalong na kumakalaban sa ganyan. Hindi mo kasi alam. Bulok daw ang Baguio. Panay basura daw ang Baguio. May gambling daw sa Baguio. Nasaan ang preba mo? Nasaan ang preba mo? May gambling sa Baguio. Madumi ang Baguio. Pwede nga, kung pwede nga, tumira ka ng isang buwan sa Baguio, hindi ka na umalis. Peace in order na lang, wala na. Layo ng Maynila sa Baguio. Di ba? Pwede na nga mag-senador yan. Si Mayor Benji, ayaw lang ng tiga Baguio, one term pa daw. Pwede, one term pa. Kasi nakikita nila yung government may gobyerno sa Baguio, merong aksyon. Ang gobyerno sa Baguio umaaksyon, di ba? Magsao, kala mo siya laging magaling. Yung vlogger na yun, Ilocano, feeling din yun. Kasi galit kay Tatay Digong, galit kay Inday Sara. Diba? Hindi kayo unity. Hindi kayo unity. Gusto nyo mawasak ang unity ng dalawa. Kaya nga po, puro kalamidad eh. Kakaalis lang ng isang bagyo, ito na naman pang isa. Pasalamat na lang tayo, presidente natin, kagaya rin ni Tatay Digong. Yun ang isipin nyo, mga kumukontra na kay Tatay Digong, kay Inday Sara. Naitawid na tayo sa COVID. Naitawid tayo ni Tatay Digong sa pandemya. Di ba? Naitawid tayo niya. Tama yung ginawa niya mga lockdown. Tama yun lang, kay Duque lang.
Hindi okay lang na corrupt din yun. Dapat habulin din nga yun. Kumita yun sa Parmalink, yung mga face shield. Yung face shield pala, hindi naman pala required talaga yun. Yun. Okay sana ang gobyerno ni Tatay Digong pero yun. Panira yun, yung baklang Duque na yun. Nakinabang din yun. Yun ang hirap sa Pilipinas hindi mo na mahahabol yun. Diba? Dapat yung may mga kaso ng mga previous administration na buhay pa. Diba? Ituloy lang. Paano nangyari? Paano yung kaso na mamasapan nung naman? Wala na yon. Dapat tuloy-tuloy kaso nun. Dapat may makulong talaga doon. Ginawa nyo pang head ng bilibid yung Verdugo ng mamasapan nun. I-chip ka, wala kang ginawa. Inayaan mo lang makatay yung mga sub members dun sa kayaan nyo nung kinatay na parang baboy yung mga sub 44. Talagang planted talagang ayaw mo pinagplan. Anong kagaguhan nila nun? Anong kagaguhan nila panot nun? Bakit sa 44 ang pinadala nila? Hindi nila gamay yung lugar. Okay? Hindi nila gamay yung lugar. Hindi sila pamilyar sa territory. Tapos Scout Ranger ang pinadala nila. Scout Ranger sanay sa rural warfare. Pinadala nyo sa 44 sanay sa urban. Sanay sa mga city. Hindi naman pang-probinsya sa 44. Pang-probinsya yun. Ay pang-Maynila. Dapat Scout Ranger ang pinadala nyo doon in the first place. Saka yung reinforcement, ba't ang tagal bago dumating? Sinadya talaga. Sinadya. Meron something. May something doon sa yung punyetang peace para lang masalba yung punyetang peace process nila sa MILF. Kaya ayun na naman si Panot. Inuna pa yung peace process ng MILF. Yun na sa Barwan, nandun na puhuliin na international terrorist yun diba? Yun ang sinasabi ko yung mga bulok ng mga Aquino hindi nyo nakikita. Bulok ni Tatay Digong, bulok ni Apo Bibing na nakikita nyo diba? Malinis ba pamilya Aquino? Wala. Gago lang magsasabing matitino yung mga yan. ...33 years mahigit panggagago Filipino people na ginawa. Hard hitting. Bobo daw tayo mga hanggang ngayon nakasuporta pa rin kay Apo Bibing. Natural. Nakikita natin may progreso Pilipinas unti-unting umuudlad. Lumalaban na nga tayo sa China ngayon. Hindi nyo nahalata, lumalaban na tayo sa China ngayon. Diba? Hindi na lang tayo panay oo sa China ngayon. Ngayon, nandiyan na Australia, Japan, US. Itong mga anti-US na to, baka magising kayo sa isang umaga, wala nang US sa atin. Iniwan tayo ng Amerika. Magigising isang araw, under China na tayo, under communist na tayo, mas gusto nyo yan. Baka kayo unang-unang tatakbo. Maranasan nyo ma-under tayo sa China. Diba? Mag-aaral kasi kayo bago kayo bago kayo magyayaw-yaw, pag-aralan nyo muna. Diba? May ibang viewers pumapasok sa live ng ibang vlogger. Okay naman daw ng China, hindi naman daw ng Google. Nasanay na daw tayo nandito ng China. Masanay kayo na mababait naman daw mga China. Wala naman daw. Nasanay kayo na China ng pambubuli sa Pilipinas. Sinabuyan ng water cannon yung lumang barko ng Sierra Madre. Diba?
yung katulong, yung OFW na naka-video, naka-live, sinakal ng amo niyang incheck. Anong sasabihin yung mababait ang incheck? Baka taga Mars ka, yung nagsabi nun. Pumasok sa isang gusto daw ng China, hindi daw gulo, negosyo lang. Yun na nga eh. Sila na nga inangkin na nga nilang Pilipinas, di ba? Kanila ng Pilipinas, lahat ng negosyo sa kanila na. Yan. Kung lang presidente, bawal ng inchik. Dapat sinasala ng mga inchik na pumapasok dito sa Pilipinas. Sila nagdadala ng pogo, mga shabu. Sino pa nagdala niya? Yung COVID, saan ba nagsimula ang COVID? Di ba sa China? Gago yung viewer na yun. Pinagtatanggol niya pa ang China. Babae ka pa naman. Ano may kasalanan ng Amerika? Ang Amerika daw ang nambubuli sa buong mundo. Number 1 na tumutulong ang Amerika. Israel na lang, South Korea. Number 1 ally ng South Korea, US, Israel. Alam mo ba pag walang US sa Israel, matagal ng ano yan? Matagal nang walang State of Israel na gusto ng mga Arabo. Wasakin ng State of Israel. Kaya lang naman nandiyan ang State of Israel dahil nandiyan ang US. Dito sa atin, di ba kayo nakakaramdam? Kung wala siguro ang presence ng US dito, yung presence ng Japan, Australia. Di ba? Matagal na siguro tayong wala. Matagal na tayong ng China. Chinese territory na itong Pilipinas. Yung Taiwan, ba't di nila magalaw-galaw, di ba? Kasi nga, andyan ang US. Ba't hindi magalaw-galaw ng US ng China ang Taiwan? Di ba? Inaangkin din nila yan. Yeah. Kasi nga, andyan ang US na alay din ng Taiwan. Pasok-pasok lang. Kahapon, ilang oras ba tayo? Alas 12 tayo kahapon. Matindi yung kahapon. Hindi kasi pumasok si Cubs at Diana. Kakwentuhan lang kami ng matagal. Ngayon, busy siya. Wala. Medyo busy yung mga bunsoy natin ngayon. May lang. Supportahan natin sila bunsoy. Kang 11:30 lang itong live na to. Meron pa tayong oras, mahaba. 10:38 pa lang eh. Pasok pa dyan, mga kapsat, mga bunsoy. Para makaano tayo. Hello po Sir Carlito Sarinas. Thanks po sa flowers. Basta mag-iingat po kayo lahat. God bless you and your family. Ingat ka rin dyan, Kapsat Eva. Ingat kayo dyan sa Connecticut. Basta kung hindi naman importante ka na lang lumabas. May masama rin yatang panahon dyan.
stay put ka na lang dyan sa balay. One like na lang para 10. Madagdag na ng 1 like para sa 10 likes na tayo. Bukas na umaga ulit, live na naman tayo. Mga alas 9. 9 ng umaga, live natin bukas. Have a nice day. Best friend, always happy lang. Okay. Happy lang tayo dito sa live ko, di ba? Masaya tayo dito. Tignan natin, kung 11 o'clock, wala nang pumasok. Out na natin. Bukas na ulit, mag-live again. Buti nga, nakabalik na tayo. Less than, Kala ko, abutin pa nga ako ng 3 buwan. Hindi ako makakapag-live. Buti nga, sa kalahating buwan din, nawala tayo. Ang hirap kasi yung pag ganun pala, kunwari may nangyari sa channel mo. Tama yun, dapat talaga 50 subs or more. Makaganon ka, tapos magbaantay ka talaga. Isang buwan mahigit bago ka makapag-live ulit. Once na ganun yung channel mo, na demonetize yung channel mo, may nangyari sa channel mo, gagawa ka ng panibagong channel, ganun talaga. Back to zero. Back to zero ka talaga. Hindi, talaga namang magbaback to zero ka, pero mag-aantay ka ng set kalahating buwan, more or less.
bago ko ulit makapag-live. Buti nga, dyan sila Ma'am Ani Sipcon. Laking tulong yun. Puntahan mo ko yung mga sinabi siya sa akin na puntahan ko. Inano niya talaga ako dun sa mga kaano niya. Binigyan ako ng maraming Yan, pinapasok niya ako dun sa mga lodi niya. Tapos yung mga ibang naglabagan, pinapasuhan ko rin. Kaya yung mga subs ko, medyo natagdagan. Yung lumaki ng ganyan. Di naman masyado malaki, di ba? First day back to school ng mga bata, baha ang bumungad sa kalsada sa mga lowland area ng high tide. Sobrang taas ng tubig kanina. Kaya nga ako, sobra. Yung kanina sa Manila Bay, yung kanina sa Dolomite, para may nangyari. Sabi nga ni Kabsat dati wala. Yung tubig pumapasok na dun sa mismong umaano na dun sa mismong Dolomite. Ganun naman talaga. Well, pag talagang tag-ulan, expected na talaga yan. Pero pag hindi naman okay naman. Maganda naman si Dolomite eh. Huwag lang talaga yung ulan ng malakas na bagyo. Sunod-sunod. Ganun talaga mangyayari dyan. Senaryo dyan. Saka dapat yung mga basura dyan, sa Dolomite, hakutin na ng local government. Hindi kumikilo sila kuna eh. Diba? Sako. Hawak pala ng local government yun. Yung sako-sakong basura doon. Yung DPS, di ba? Dapat sila nag-aano nun. Hinahakot na nila lahat ng basura doon. Pinapabayaan lang. Kaya medyo dun sa dulo, ang bantot. Ang malansa, iba na amoy dun. Malapit dun sa dulo na, may Remedios. Bandang Remedios na. Iba ng amoy. Kaya nga po, first day ng school, sinalubong ng bagyo. Baha. Kawawa ang mga bata. Kawawa yung mga bata nagtitiis na sa baha. Tapos ito mga nandito sa UP, lahat ng privileges nasa kanila na. Panibatikos pa rin sa gobyerno. Lahat pa ba gusto ng mga tiga PUP sa tiga UP? Nandiyan na lahat eh. Libre na tuition nyo. Diba? Tinatawag kayo scholar ng bayan. Dapat nyo yun. Dapat ipagmalaki nyo. Scholar kayo ng bayan. Pero wala na eh. Nawala na scholar ng bayan. Communist university na yan. Na-impluensya na kayo ng komunista. Miss Eve, sa inyo ba uso ng baha sa area nyo? O nasa highland area kayo? May part sa California, Kuya Carlito, na binabaha talaga. Yung Los Angeles, binabaha. San Francisco, downtown, binabaha. Yung Calabon sa yan yata, medyo mataas. Ewan ko lang dyan, Kabsat Eve. Ang alam ko po kasi valley yung Calabon sa yan, bundok. Yan, medyo mataas. Pero pag pupunta sila sa downtown, baha din. Sa Los Angeles, ganun, baha din. Hindi ko lang po alam dyan Kabsat Eve kung mataas sila o mababa.
Lapit ka naman malobat ah. May kaloloko tong cellphone na to ah. Hanggang 11 na po tayo. Pahinga na po tayo mamaya. Hanggang 11 lang tong live na to. Sakto 2 hours lang. Bukas sa umaga. Kung 3 hours tayo bukas ng umaga. Comment lang kakabsat mga bonsai. May ilang minuto pa tayo. Ten minutes pa. Yan, nag-almusal po yata si Kabsat Eve. Alas 10 po ng umaga sa kanila eh, pasado. Mag-11 na rin. Mag-11 na rin ng umaga sa kanila. Yung Kabsat Eve. Yan ah, maraming salamat po sa lahat ng mga pumasok sa akin live. Pero sasaktin na natin alas 11. Papasalamat lang ako sa inyo. Yan, Kuya Carlito, salamat po. Kabsat Eve, salamat. Uh, Kabsat Diana, ingat kayo. Kabsat Diana, Kabsat Eve. Diyan sa States, saka dyan sa Ireland, ingat kayo. Yung mga naka-silent dyan, buntiyan yan. Ingat ka rin dyan sa California lagi. Sa work mode mo, saka papasok mo, saka pauwi ng work. Ingat lang. Bonsai Iris, Bonsai JL, aral lang kayo mabuti, mga bonsai. Andito lang kami, nakasupport sa inyo. Sa inyo lahat. Yan kay Boss Akiros, salamat po. Yung lahat mo pumasok kanina. Kay Kabsat Rex, salamat Kabsat Rex. Bukas mag-chat ka lang Kabsat, oh. Bukas maganda tayo rito. Ay, kay ano pala, kay Ma'am Simple, kay Ma'am Hello Kitty pala. Mega love shoutout po. Jakitan ko po kayo, Ma'am. Kay Kuya Ben, salamat Kuya Ben. Jakitan natin sa Ma'am Hello Kitty, wala pa pala jacket to. Yan, Ma'am Hello Kitty, may jacket ka na po. Yan. Basta kung may live ka po, may upload videos, papasukin din po kita. Kuya Ben, Susanina po pasok po sa akin live. Salamat po. Sasaktuin na natin naman ito. Ng 2 hours. Salamat po sa lahat ng mga pumasok. Busy po yun, kuya. Pag ganyan, busy lang naman yun.
Okay lang. When comes at Diana, okay lang. Sakto lang ng 11 o'clock, when. Okay lang. Todo bigat man yan. Ang live ako ng tono, bigat tirabi, when. Ingat ka dyan ha, Kamsat Diana. Kamsat Eve, ingat din dyan ha. Hello Sir Carlito Sarinas. Mega mega loud shoutout po. Hi to Miss Diana MC Faden. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtikot, sa pagtulong kay host. Flowers for you, friend. Ano po sa kanila hapon? Sa Ireland po yan eh. Ireland. Hapon po sa kanila. Malim. Opo, hapon sa kanila. Ireland yan eh. Nasa Ireland siya. Tulog bigat man eh, nag-live. Pero baka tulog ka eh. Para bangon dyan. Pambigat dito, para bangon dyan, di ba? Thank you po sa flowers. Ingat din po. Basta happy lang tayo dito, Kamsat Diana. Masaya nga ako ngayon, nakakapasok ko na ulit. Sana nga yung mga dating subscribers, malaman nila kung bagong channel ko, pasukin din nila ulit. When, tunubigat. Basta i-replay ko, live back tunubigat, i-replay mo lahat ha. When Kamsat, thank you ha. Diyos ang ninang ka, Kamsat Diana. When. Busy ka lang lahat ha. Work lang lahat ha, Kamsat. Ikas ka lang kalahin ta work mo. When. Good evening po, Mama Clanon. Salamat po pagpasok po sa akin live. Ano rin po ako, nagpapatay lang. Inaabot ko lang po ng 2 hours. Mga 11 o'clock, kahap na rin po tayo. Salamat po, Mama Clanon. Pag may upload videos po kayo, sisilip din po ako. Naka-live din po kayo. Silip-silip na lang po. Salamat po, Mama Clanon. Yan, mga bagong subscribers, Kuya Carlito. Yan, si Mama Clanon. Bagong subscriber din yan, si Mama Clanon. Evening po, Mama Clanon. Magla-live po ba kayo mamayang gabi? Ngayong gabi o bukas? Basta yan yun na lang po ha. Magla-live po kayo. Kahit saglit lang. Makasilip. Salamat po sa like. Ganitong oras po ako nagla-live sa gabi. Minsan, alas 9 po start. Minsan, kung inaabot din po ng 12. Pero medyo inaantok na po. Kaya alas 11 lang tayo ngayong gabi.
Sinasakto ko lang kasi doon po sa timer ko eh. Kasi yung timer dito may 4 minutes na bago maka 2 hours ako. Inaano ko po dito sa timer ko dito. Tuloy-tuloy lang tayo. Hindi, 4 minutes na po, ano na eh. 1 minute, 56 seconds. Magano na siya. Bago magta 2 hours ang live. Lapit na po. Kasi may 3 minutes pa po doon sa timer. Sa timer po kasi inaano ko yung timer. Hi to Miss Aklanan Official. Gandang gabi sa iyo, friend. Salamat sa pagtulong kay Host Flowers for You. Yun. Mga bagong ano po natin yan, Kuya Carlito. Dumada yung time po na yun. Dumadaan po ako sa mga lapagan. Yan. Diyan ko sila namimig. Yan. Sila Mama Clanon. Yan. Si Kuya Ben. Actually, si Kuya Ben, tiga Baguio po talaga yan. Ben Vlog. Tiga Baguio po talaga yan. Maya, malapit na eh. 2 minutes na lang po. Out na natin. Bukas po ulit, mga 9 o'clock din po sa umaga. Magla-live po tayo rin bukas ng umaga, 9 o'clock. Baka Biyernes po, lalabas tayo sa Biyernes. Yan, 1 minute na lang. Marami po salamat sa mga pupasok sa akin live ngayong gabi ha. Mga naka-silent, salamat din po sa inyo. Bukas po ng umaga ulit, magla-live ulit tayo. Bukas ng umaga, alas 9 rin. Hanggang ng umaga, hanggang 12. 3 oras tayo bukas ng umaga. Para maganda. Maraming salamat po sa inyo lahat. God bless. Good night po sa inyo lahat. Mga taga-Philippines, mga nandiyan sa iba-ibang panig ng mundo. Imbag na bigat. Kung nasa Amerika kayo, imbag na malim. Kung nasa Europe kayo. Sige nung, bay ingat. Sir Carlito, bayat sa inyo lahat. Ikay Kamsat, ingat ka lang dyan. Ingat ka lang dyan ha, Kamsat. God bless sa iyo, Kamsat. Bye-bye sa inyo lahat, kakapsat, mga bunsoy. Basta, Inday Sara, BPM tayo. Okay? Support lang natin si Inday Sara. Huwag tayo makikinig dyan sa mga haka-haka. Mga gusto magpa-impeach sa kanya. Mga walang iya sila, di ba? Hayaan na natin sila. Huwag yayaw-yaw sila dyan. Yaw-yaw-yaw sila, wala naman sila magagawa. Okay? Bye-bye, kakapsat, mga bunsoy. Ingat and God bless. Good night sa inyo lahat. Bye, Miss Diana. Yan, bye, Miss Diana. Sige po, Kuya Carlito. Good night na rin po. Salamat din po sa inyo lahat. Mama Clanon, salamat po, Mama Clanon. Salamat po ng lahat sa inyo mga pumasok.